isang Trinitarian, ano bang masasabi mo sa iyong paral? Sa kabila ng pagiging estudyante, kayo pala ay mga magulang na. Paano ba nagsimula ang lahat ng to? Paano kayo tinanggap ng institusyong ito sa kabila ng inyong sitwasyon? Bilang isang Trinitarian, ano ba ang masasabi mo sa iyong paral? Masasabi namin sa institusyong Holy Trinity College is winwelcome nila kami as a parent. Tapos, maayos yung mga pasilidad nila at mabuti naman yung pagtanggap nila sa amin. Dito po. Thanks you. For today is introduction to the Trinitarian standards, ideals, and cultures. So, as we begin our subject, who can recite the vision and mission of our school? Sir, before, I can recite the vision of our school. Sure. Okay, Holy Trinity College of General City is a leading educational institution and globally recognized all free of quality, accessible, relevant, and holistic education and training. Very good. Okay, thank you, Chester. Very good. Next. Sir, Go. mission. As a Filipino non-sectarian educational institution founded by the teachings of God, Holy Trinity College of General City is committed to the nurturance of the lifelong learners who are self-reliant, productive, morally upright, and socially responsible members of society. Okay, very good. A warm applause, guys.
na ako. Mami! Ay, mahal. Kumusta ang klase? Okay lang, medyo pagod. Ito pagod. Kasi ang daming gawain sa school. Sa kabila ng pagiging estudyante, kayo pala ay mga magulang na. Oo. Paano ba nagsimula ang lahat ng to? Oo, kami magulang na kasi nagsimula ito sa hindi sinasadyang panahon. Kasi meron akong girlfriend dati na pumunta siya ng Cebu tapos hindi na siya nagbalik. At yun, naghiwalay kami kasi pag-alaman ko na meron na pala siyang iba. At eto yun siya, dumating sa araw na hindi rin sinasadya. I was thinking you should know I've been broken, I've been alone. And I was thinking you should know I've given some heart away before. You got me falling, boy, I'm all If there's any love left in these old bones of mine, it's yours. It's yours. And if there's any love left in these old bones of mine, it's yours. It's yours. Sigurado ka na ba sa gagawin natin? Oo, mahal. Nandiyan na yan eh, at saka blessing yan. Hindi natin yan pwede palaglag. Blessing yan. Sana nga successful. Sana. Nay, dito na po kami. Para po, Nay. Oh, Mina, nandito ka na pala. Opo, Nay. Nag-sign na ako doon. Kumain na kayo doon, pati na rin ikaw. Kumain na kami, Nay. Sige. Ama pa, may sasabihin po pala kami. Ano yun? Una magsabi. Tungkol sa tuition mo ba? Hindi po. Ano? Sa ano? Buntis po siya. Ano? Pinalaki ka ba namin ganyan? Sorry, Ma pa. No, sorry. Paano na ang pag-aaral mo ngayon? Paano ng trabaho mo? Naku naman, Bina. Hindi naman po namin sinasadya eh. Talagang nangyari lang po talaga. Nangyari, ganun-ganun na lang. Ano nang plano niyo ngayon? Sige na, hindi naman po namin sinasadya eh. Talagang nangyari lang po talaga. Aksidente. Ang bata talaga nito. Pananagutan niyo naman po yung bata. Gagawin po lahat ang makakaya po. Ang bata. Panagutan, ganun-ganun na lang yun. Ganun ang makadali yun? Hindi, di ba? Ikaw babae, tinatanggap mo ba si Paolo bilang iyong kabiyak sa panghabang buhay? Opo, Father. Ikaw naman lalaki, tinatanggap mo ba si Bina bilang iyong kabiyak panghabang buhay? Opo, Father. Now, you may kiss the bride.
na ako. Daddy! Sorry, Dad. Anong ginagawa mo? Naghuhugas ng plato. Mabuti. Mahal, nandito na pala yung bill ng kuryente natin. Sige nga, tignan natin. Bakit biglang tumaas? Ewan ko. Mahal, ito ang pala yung kita ko sa pamamasada ngayong araw. Ito lang. Ito lang? Ang daming gastusin dito sa bahay, tapos ito lang? Kung gusto mo, ikaw na lang magtrabaho. Paano yung gatas ni Mia, mga gamot ni Mia, kuryente dito sa bahay? Sige, mag-overtime na lang ako sa trabaho. Isa. Uy, mahal, di ba classmate mo to? Oo, classmate ko yan dati. Di ba nag-aaral sa Holy Trinity College? Sa huli ba yan? Oo eh. Wala ka bang balak mag-aral ulit? Parang imposible yung mahal eh. Alam mo naman nagtatrabaho, tapos si Mia may iwan dito sa bahay. So, sino magbabantay sa kanya? Alam mo, kung gusto mo, may paraan dyan. Sige na, bukas na bukas, try natin mag-inquire sa home. O sige, subukan na natin. Paano kayo tinanggap ng institusyong ito sa kabila ng iyong sitwasyon?
Bilang isang magulang, paano nyo hinatay ang oras bilang magulang at bilang mag-aaral? Bilang magulang at mag-aaral, no, ito yung pinakamahirap sa amin dalawa. Yung oras, paano namin paghahati ng oras. Kasi mahirap na, may klase siya. Lalo na ngayon, nag-aaral na rin ako sa institusyon na ito. Kaya napakahirap talaga hatiin sa oras. At kailangan namin magtrabaho kasi wala kaming pera na pagbili ng mga gamot, ng mga gatas na anak namin. So napakahirap talaga na budgetin ang oras sa mga panahon. Bye baby, work mo na si daddy ha. Andito na ako! Mami! Ay, baby. Baby, gusto mo pa ng pagkain? Opo. Anong problema mo? Bakit ngayon ka lang? Saan ka naman pala galing? Sa school, umattend ng meeting. Eh, hindi ka naman nakapag-text kung meron kang meeting. Agad-agad yung meeting namin eh. Si Mia, anong ginawa ni Mia sa bahay? Alam mo naman na nagtatrabaho ako. Makapag-bis na nga lang. Vina, may tumatawag! Vina! Hello? Si Michael to. Bina, nasan ka na? Dito na ako sa kanto. Sino to? Sino naman kaya to? Mahal, nakita mo ba yung cellphone ko? Ito pala. Aalis ka na naman. Oo, may gagawin kasi kami ng mga kagrupo ko. Makikita naman kayo ni Michael. Ano ba yan? Pati kagrupo ko, pinagsaselosan mo. Siguraduhin mo lang, nakagrupo mo yan. Tumuwi ka ng maaga. Ang huling katanungan ko po, Binibini at Tino, bilang isang magulang na mag-aaral, ano ba ang iyong maipapayo sa mga mag-aaral o sa mga kabataan? Bilang isang mag-aaral, ang mapapayo ko lang sa mga kabataan na katulad ko, mga binata at dalaga. Okay lang naman yung meron ng nobya na magiging inspirasyon mo sa buhay. Pero sa panahon ngayon, huwag muna tayong pumunta o lumihis sa mga limitasyon natin bilang isang mag-iirog.